Ang batchoy kay classify jud as street foods. Pero nakoy nadunggan ng usa ka batchoyan sa SM Seaside City Cebu nag-i-innovate. So what's up mga guys, na ako diri sa Batchoy House, 328 Batchoy House diri sa SM Seaside City Cebu. O katong tilawan nila mga pagkaon diri karon. So stay tuned lang sa atong mga clips kay daghan kani gutom na ko kanihar ako diri. Mao kini ang Batchoy House 328. Ang Batchoy House 328 sa SM Seaside kay na-establish last April. Karon lang tuiga. Naani sila tulo ka branches sa Cebu, sa Escarrio, Banilad, ug diri sa SM Seaside. Ang tag-iya sa maong batchoyan kay usa ka maayong chef. Isa may ka fast food restaurant. Ang among menu kay nag-specialize sa batchoy. We have 3 branches here in Cebu, which is among main branch is located at Escarrio Central. Then the second one is at Manilad. Then the third is here in SM Seaside, Cebu City. Nga bago lang jud kayo nag-open this year atong month of April. Kasagaran ng mga order sa mong restaurant kay families ang ikan of church, friend, mga na magbarkada, then ikan of shopping, then dili lang kayo mga Filipino ra ang mga order sa mga restaurant. Nasa mga order yung mga foreigners at katong mga dili kong batchoy. Kay bawo ko nga na-curiousan mo sa number 328. Na-discover ni sa tag-iya katong mulangyaw pa siya. Kaya ang restaurant dito na ay number 328. Kaya ang pasabot sa 328 kay opens at 3 p.m. and closes at 8 p.m. Maong gidala niya sa iyang batchoyan ang number 328. Ang among bestseller din sa 328 Batchoy House kay ang lapas ng beef. Then ang lapas ng beef na siya duha ka sizes. Ang nasa kay good for 1, then nasa gitawag na good for 2 nga gitawag ko batchoy. Nami bagong menu sa batchoy nga premium batchoy na nabilong din na ang free pork belly batchoy, kimchi beef batchoy, dry batchoy, ug fishball batchoy. Then nasa di batchoy rice, and naka din ang pork batchoy rice, beef batchoy rice, pork belly rice. Then nasa di pulutan nga chicharon bulaklak ug fried lumpia. Sisig o balbacoa nga sisig. So karon mga guys no man na jud agkaon jud so perting lamia silang batchoy dire no di lang kay batchoy na gyud kinaapoy mga klase-klaseng mga pulutan dire. So karon busog na kay ko ang pangutanan nako makauli pa ba kani kay busog kay ko. So salamat din sa Kuanday 328 Batchoy House. Stay tuned sa next vlog, food vlog.